Good morning guys and welcome ulit sa ating channel. So sa mga mahilig nitong minifigure, itong video na ito ay para sa inyo. Ang gagawin natin ngayon bilang isang project natin habang nasa ECQ tayo, gagawa tayo ng isang minifigure display frame gawa lamang sa isang picture frame natin. So, hindi na natin patagalin pa. Ako po si Leo and welcome to my bucket list.
At natapos din ang minifigure display frame natin. So sa pag-display ng ating minifigure, kailangan natin ng 1x2 or bracket type na brick. Pero sa ngayon, since wala tayong brick na ganun, ito lang po muna yung gagamitin natin. So parang ganyan. Tapos ilagay natin. So for now, isentro muna lang natin si Batman. Yan. So hopefully meron kayong natutunan dito sa video natin. And that's all for today. So if you like my video, kindly hit the like button. Leave po kayo ng comments kung meron kayong idea para sa susunod na video natin, and don't forget to subscribe for new coming videos. This has been Leo, and thank you for watching my bucket list. Until the next video, and bye for now.